Welcome back to Walk with Jhedsy. So, andito tayo ngayon sa Zabeel Park kung saan makikita ang The Frame at ang napakagandang Zabeel Park. So, igagala namin kayo tonight kasi magkakaroon ng night market dito, like a flea market. So, ipapasyal namin kayo. So, tara, samahan niyo kami! Hi guys! Welcome back to Walk with Jhedsy. Bago ang lahat, kudos sa organizer ng flea market na to for putting this safety protocol sign. So, andito tayo ngayon sa Dubai Flea Market sa Zabeel Park. This event happens every Friday and during summer from 5 to 10 p.m. Pag winter, iba naman ang schedule nila. Every week, nasa ibang park itong flea market na to, but here sa Zabeel Park, every first Friday of the month lang. So what happens in flea market? As a famous quote says, one man's trash is another man's treasure. So ito yun. So flea market can be considered as malaking ukayan dito sa Dubai. Pero most of the products here are either second-hand or brand new at sobrang napakaganda ng qualities. Yeah, no. 100? How much? No more discount. 80 max. Most of the products here are originals at mga hindi na nagagamit ng mga expats and locals. Almost lahat ng nationalities ay nagbebenta sa flea market na to with super cheap or fair price. If you are interested to sell, just check the link in the description box below to register. At dahil sobrang haba ng lalakaran natin, tara, samahan nyo kami and let's check kung anong mabibili dito. Ayun daw, shoes to. Hindi ko naman to size. Mga ano yan? Siguro mga 8. Size 8. Masyadong maliit. Malaki. Ganda. Ang ganda yung ano niya, yung kulay. T-shirt. Summer short. Oo, mga short na. Mga chinelas. Tapos na upper skirt. Ito mga books. Yan o, yung iba may mga tag pa. Wala pa, dito pa lang kami tapos yung ate. May mga sapatos. Hey! Say hi to our vlog. Hello, hi, how are you? What We do you are in have Zabeel here? Park. We are in Zabeel Park today, flea market.
Thank you. Open Flea Market. Today is 4th of June, June, yes. 2021. Okay, with Ate here, Zabeel Park. We are in Dubai. Thank I know you. you sent to them, huh? Yes, Me this is too, for I YouTube. make picture. Just now I make video. I sent really? to them to Philippines. Swear. Mashallah. So these are all yours? Yes. All Okay. is mine. The, no, this Combos. one, This Huh? one Sequente, 50. 50. LV. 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 Also this one. LV. LV. Ang ganda. Oh, ito nga dado ko. Oh, may ano. Jordan. 100. Pa, oh. Jordan Low one. 100. Jordan Low. Ano? 100. 100. That's for Original. 100. Vietnam. Jordan. Original. You know which one they like it in the Philippines? Yeah. They required already. They opened. Look. They ask me for this. Ah, yeah. For good. this. Yeah. Correct? Mm-hmm. Like this. Like this. This one. Ah, yeah. Yeah, that's nice. For girls. But For boys. Yes, Jordan. like this. Ito mga damit ng ano to, oh. Important. Helmet. Yan. Meron silang ano. Pang ano to eh? Ano ba yan? Ito kaya, ano ba to mga to? Pang ano to? Ito pang yoga mat. Ito parang yung ano, yung sa dagat, no? Usually mga ano. Ito, oh, meron sila mga ano. Mga access. Tanong mo kung How tanong. much is it? 1 roll 10 dirham. 1 roll 10 dirham. 1 roll, 10 dirhams. Ito ganda, Like, oh. this one, this one is 1 roll? This one? Yes. Same. Oh, tingnan mo dado ko to, oh. Tingnan mo siya. Mura, no? Mm-mm. Ano yan? Dati kaya dodo ko. Sarap din magbenta-benta dati. Kasi dapat talaga maganda yung ano mo, pwesto mo. Dapat doon ka sa harap, malapit ka sa entrance, ganun. Ay. Ayun yung ano ko yun. Ano yung mga ano nila? Warcraft? Ano to? Ah, mga ano. Ayan po. Ang ganda ng mga items. May mga CD pa. Oh. Dress. Parang ang gaganda ng dress na. Kaso size ko ba to? Ang tanong. New look. Ay, large. Wow. Lego. Gloves. Maybe air show.
How much is your beer? How much do you 50. 50. $50. Thank you, boss. Ang bilis naman niya makabenta. Lasing ko lang naman sila dumating dito. Lasing ko lang talaga dito ko yan. From 5, oops! From 5 to 10. 10. Ito, may bike din na maliit. Oh, Bilihan. Ah, madam, how are you? Hi, how are you? Yeah, Zara. Ah, Ano lang to? Dito lang ako. 10 dirhams each. rupees 15, boss. Rupees 15, rupees 20. Huh? Rupees 15, rupees 20. Maiksi yan, dadok mo. Hi, how have you been? Hanap ka ng ibang ano. How much? Excuse me? How much? Come? Ito maganda oh. Kailangan mausay ko dito mag ano. Pumili. Ito maganda kulay na ito. All okay? All okay. How many come last time? Sorry. Ay, oo. No, pang ano-ano. Pang jogging. How much? 10 dirham, one piece. Kasya sa akin kaya ito. Kasya to. Same problem with traveling. Yeah. Where's the little one? Super okay. Hanapin naman natin yung mga ano, yung unique. Ayo. I will have sorry sir, but I'm dealing with them. Yeah. So for a bit? Yeah? Okay. You do? Do you have a car? Yeah. Is your car big? Yeah? Okay. Ang ganda. Sorry. Should I help you to take him with you? Because you have 2 children. You have lots of things. I can carry it for you if you want. Kano ko yung okay? Miss Naz, how much? Sorry madam. Magkano daw? For both? So they got these two paintings for 150 for 2. So nice. Parang sakura, di ba? So ngayon, wala pa kami nakikita ang doon. Nakabili sila nila. Tanay mo, excuse me. Where did you buy that? Have more? Yeah, the last one. Okay, the last one. Yeah, you can go from the graphic into short. Okay, thank you. So, yun, sabi nung napagtanungan namin, doon daw sa bandang dulo, makikita yung nagbebenta ng fishing rod. So, yan, nag-shortcut na kami para maabutan namin kung ano pa. Sana meron pa.
So, yan guys. Finally! So, finally, nakahanap na rin kami. Bilihan ng fishing rod. Magkano? 20. Isang set? Balik 40 po yung gano'n. Bali mamimili ka na lang dito. O sige na, Dado, ko pili ka muna ng rod mo. Ganyan lang yung kaya? Meron pa dito, Dado, ko. Ayan, nakaset up na. Tapos meron pa doon, no? Kabila. So, This one good road. yeah, Big one. find him a good job. Yeah, How about because I don't have an idea. This one Korean one. How much is this? This one no. This one 70 dirham. Oh, 70. Which one is the 20 dirhams? 20 dirham. All this 20 dirham. Uh-huh. Here also 20 dirham. This one actually for both fishing. Both. Ah. That's Pag, why a little pag, bit higher. pang ano lang daw yan, pang boat. Pang boat lang, hindi siya yung, ano, yung parang ganun sa... Ano, yung 20 lang bilhin ko? Ito na lang. Hindi ba natutupi yan? Paano natin isasakay yan? Only 2 pieces, no? Like this? Then, no? 24680. Yan. Na-e-adjust mo. Ha? Only like this, no? Yeah. This one, no? 18. You cannot adjust this one. No, this one not. This one piece like this. Oh. Ah, okay. 50 my friend. The road is alone 55. I'm calculating this one as a 15 dirham. I give you discount for this one. Can you give me like 20 dirham? 20? A few moments later. Hello po. Nagpapaturo lang kami, nagpapaturo ako pumili ng fishing rod sa kanila. So, ayan. Maganda yung gaya yung binili mo bro na 10 to 30 gram. So, bali saan po banda yung... Alva Station daw. Tapos paglabas po ng Ala Station, nandun na po. Exit to. Platform to. Okoma na brand ko eh, Okoma. Maraming mga klase. Brand. Magkano daw, sir? Tuturuan naman kayo ng Magkano doon? depende sa klase ng Pag-fishing. pero pag beginners ka, Oh, beginners lang. Oh, beginner lang. Oo. matibay yun. Sila daw, bumibili sila ng mga fishing rod. Kakahuyin lang nila. Ito, kukunin ko to. Ah, okay. Kakahuyin lang nila. Sira kasi yung tip niya to. Ayun, marami na silang nabili doon. Kung di sira yung tip nito, sa'yo ko sana ibibigay. Sira. Kaya nag-work po, parang first time lang sabi nyo lang po yung fishing. Sabi lang. So, ayan. Ayan. Sige kuya, salamat. Salamat po. Sa paggagamitan niya, yun ang ibibigay nila na setup sa inyo. Oo. Sige po. Sige, sir. Salamat. Ito may mga bata na. What is that? Ano yun? Mga tasa. Tasa.
parang ano yung egg na ano. Oo. Oh, hindi na. This one, take it 5 then. Wala man tayong nabili. Take it 3. Guys, tapos namin nag-ikot-ikot sa flea market. Actually, we're supposed to buy this pamingwit ni Jeff, kaso nagbago yung isip namin kasi medyo pricey siya. 65 or 17 bigay, pero ang advice namin ng mga kabayan doon is if beginner fisher pa lang naman kami, punta na lang kami doon sa Alras Metro Station. So maraming mabibilan doon and they can also customize yung fishing rod. Para sa beginner. Yeah, para sa beginner. So right now, tambay lang kami dito sa grass and bumili kami ng some refreshments, itong fries, yun. So advice lang din when you go here at the park, magdala na lang kayo ng sarili niyong pagkain because yung mga pagkain dito sa loob masyadong pricey din siya. So yun. And kung mamimili rin kayo sa flea market, make sure na meron din kayo mga plastics, ganon. So, meron kayong paglalagyan ng mga stuff na nabili ninyo. So far, sabi ko lang, ang kagandahan lang dito kasi sa flea market, pag maaga ka dumating, you can get all the nice stuff. Like, lahat ng magaganda. But, pag gabi ka na dumating, you can buy all the cheap stuff. Bakit? Kasi lahat ng mga items dito, pag pasara na yung flea market, ginagawa na nilang bagsak presyo. So yung mga 10 dirhams na nakita natin kanina, ngayon mga nasa 5 or 1 dirham na lang sila. Kasi most of the sellers, ayaw na nilang magbit-bit pa ng mga paninda nila pa uwi. So pinapaubos na lang nila. So as of now, it's around mga 7:30. So medyo maaga pa yung gabi. And marami pa silang time na ibenta yun. So yun. And then don't forget also to enjoy the fresh air and yung ano dito, yung nice space. Ayan. So kung naboboard ka na sa bahay, punta lang kayo dito sa Zabeel Park. Yan. So, itong trip namin sa Zabeel Park, may part 2 ito. Which is, papakita naman namin kung ano yung mga other things na ma-enjoy nyo dito sa Zabeel Park. And also, we're going to visit the Dubai frame yan. Sa next time. Pero sa next time yan. So, right now, sobrang init. So, mag-chill-chill lang muna kami. And thank you again for watching our vlog. And thank you so much for supporting us, me and Jeff. And sana lagi pa kayong mag-support sa amin until dumami pa yung mga vlogs natin and maipasyal pa namin kayo sa buong Dubai. Ayan. So that's it for today, for tonight. And thank you again. And don't forget to like, subscribe, and put your notification on para lagi kang updated sa aming mga bagong videos. Thank you so much. Have a nice day.